random videos lang to mga kasangkay. As of today, July 24, alas 12, palabas ako ng subdivision. Actually kami, ayun yung mga kasama ko, yun na yun. Ang status ngayon ng tubig sa amin dito hanggang tuhod na. Kailangan namin kasing lumabas para bumili ng makakain. Wala kasing stock. So lesson learned, dapat pag mga ganitong lagi talaga everyday dapat may pagkain sa bahay. Para pag may mga ganitong incident, uy, malapit na kaming lumabas ng subdivision. Outfit check muna tayo. Ayan, may pag-outfit check pa. Naka-boxer lang ako tsaka nakasando. Yung mga kasama ko, yun sila. Ayan sila. Update lang tayo. Yung subdivision dito ay nagmistulang ilog na. Sobrang taas ng tubig. Ayan grabe. Ayan mga kasangkay, check lang tayo after 30 minutes, almost 30 minutes of walking from the flood. Ayan dito pala ako sa welcome namin, palabas pa lang. Tapos susulong uli sa ganyang kataas. Tingnan mo yung sasakyan, lubog na yung taxi. Sayang naman. Ayun yung isang sasakyan doon, sayang grabe, pinabayaan lang. Ito yung mga tao dito pagbaha. Kailangan lusungin yung baha para makabili ng pagkain sa labasan. Sobrang lakas ng ulan as of today. As of now pala, nagpabopis na ako sa sobrang lakas ng ulan. Sige Mana, mamili ka na dyan ng mabibili natin. Ano ba yung mga bibilihin mo? Mana, ano bibiliin mo? King Kong? King Kong lang? King Kong. Tapos ano pa? Ikaw? Ano yung mga kinukuha mo? Ilan tita yung binili mo? 5. Tita, ilan binili mo? 20? 20 piraso? Update mga kasangkay, pabalik na naman kami uli doon sa baha. Pauwi na kami. Sobrang lakas ng hangin, grabe. Ayan, ganyan ang itsura sa labas ng subdivision. Nakabalandra yung mga sasakyan. Kawawa naman yung mga sasakyan, inaangatan nila. Hindi kuya, angat, kaya mo yan. Yan, galing. Napaka-random lang talaga ng mga video na to. Ayan, susulong na naman kami doon sa baha ng aking mga titas ng Cainta. It's been raining in Cainta. Hindi ka ba nilalamig? Randoms na pangyayari during baha. Mga kasangkay, ganyan siya kataas. Ganyan. Effort. Ano pa nangyayari dito sa amin? Ayan mayroon pang mga ganyan. Walang po may bayad dyan. Siguro may bayad dyan na sobrang binagsak niya na yung red horse niya. Kahit ba napaka-random na talaga ng videos na to. Kasi kung ano lang nakukuhanan ko Pabalik na kami ngayon. Ayan, ganyan kataas yung baha. Ayan siya Ayan. Ayan ganyan kataas ang baha. Ayon si Tita Domski. Parang ini-enjoy pa niya yung baha Aba. Siya lang ata nag-e-enjoy ng baha, aba. Ganyan nakataas yung baha. Ganyan siya. Kasi kuya binibitbit pa niya yung buhangin. Buhangin ba yan kuya?
Dinedma lang ako ni kuya. May mga nagbibitbit ng buhangin. Ayan, kahit baha. Grabe. Ano meron dyan? Ba't napasigaw ka? Ha? Baka may tilapia. Random check, ganyan na yung itsura dito sa amin, no? Grabe ang taas ng tubig. Mga tao nasa gilid. Alam ko na pala. Ba't sila nandun sa gilid? Mga Pinoy talaga, no? Kahit ano, umabahag, umiinom pa din. Baha ka lang pero iinom sila. Iinom pa rin sila. Iinom pa rin sila. Kahit baha. Ayan na. Random update. Ganito yung mga ano nangyayari, oh. Uy! Sobrang taas na ng tubig! Babasa na yung ano ko. Aray, ayan, papasok na kami. Pero ganyan kataas yung tubig, oh. Ganyan kataas yung tubig. Grabe. Hanggang puwet na namin. Yan, oh. Lalim na. Sobrang... Yung kaninang dinaanan kong kotse, ayan, oh. Ngayon, ano na siya. Naaapaw na. Tingnan mo, apaw na siya, oh. Oh. Yung taxi sa kabila, apaw na rin. Halos bubong na lang makita. Sa amin. Yung guardhouse sa amin, sobrang sira yung ano. Kasi wala pa silang ano. Parang tent lang. Nasira na rin. Parang sila bang kataas na parang. Grabe. At yung mga kasama ko, ini-enjoy lang nila yung baha. Kahit sobrang baha na yan. Nagpapapicture pa sila. May ano pa. Photoshoot pa yung isang tita kong nakadilaw yan, oh. Ito yung cameraman. Ayan naman yung ano namin. Model ng baha. Silang dalawa. Oh, ini-enjoy lang nila yung ano, baha. Ganun talaga yung mga Pinoy. Kahit sobrang hirap na. Positivity pa rin yung vibes na ano. Positivity lang talaga. Positive lang sa life talaga. Kahit hindi na nakapasok dahil sa sobrang lakas ng ulan at baha. Tingnan mo. Ganyan siya kataas. Ito. Yung mga kasangkayong lalakarin namin. Ganyang kahaba siya. Hanggang doon sa dulo. Bandang dulo liliko kami. Yun. Malapit na yun sa bahay namin. Time check mga kakasangkay. 1:30 PM na ng July 24. Ayan. Hindi na masyado malakas yung ulan. Ganyan na lang siya. Ganyan na lang siya. Pero yung tubig dito sa amin, pataas ng pataas pa rin. Actually, kanina palabas namin hanggang hita lang. Pero ngayon, lagpas hita na. Malapit na sa Bewang. Ito na mga kasangkay yung mga ano namin. Sinulong namin sa baha. Yan yung mga nakuha namin pagkain. Nabili pala, hindi kinuha. Ayan. Parang bopis naman yung magnanako pag kinuha.